anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Alas 9 na, oras na para sa gitik-gitik o pasiaw ni Lando Bisaya. Lando Bisaya, makalingaw o makapawala ang problema o sa mag-inuang gihula. Tune in na sa Marino News FM 106.7. Sisid na! Bolaga! O diba? Wow! Kuya Waning, happy man. Wow, power na power no, power na power jug ka. Ayos. Siyempre, o diba? Alam na, o diba? Kasi naka-Stream Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Wow, pagkalami. Ay, siyempre, may buntag. Buenos dias. Assalamualaikum kanyo kata na imbag nga aga. O diba? Ay, ayatin kita. Wow, madyong buntag maaga. Masakit po. Siyempre, happy Labor Day. God bless Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology. Wow. Siyempre, happy na mga tao ka lang sa zone na pag ginawa ko kay happy Labor Day noon. Oh, Labor Day. Daghan ka nanganak noon kay Labor Day man. Ito na sa Labor Room. Di ba? Nasa kinabuhi, happy lang. Og siyempre, good morning, may buntag. Once again po, GSM, may buntag, Zamboanga City, Zamboanga, Peninsula, Luzon, Visayas, Sog, Mindanao. Happy morning lang. Live na live. Live ko nun sa akong FB account, ang Lando Bisaya. Siyempre, replay na among live sa among page, ang 106 sa Marino News FM. Og siyempre, among Zeno Radio, o type lang Marino. Og siyempre, sa among katong isa ka apps na mo, o diba? marinosfm.myradio.com. No? Nasa correct ko na siya. Oh, wow. Siyempre, good morning, may buntag. Siyempre, happy Labor Day. Sa among college president, Dr. Roy Valescalo, sir, and your family. Hello. Castro Jerka Valescalo, sir, kumusta? Long time no see. Og siyempre, good morning, may buntag. May buntang atong mga si Dr. Roselia, good morning mga atong Vice President for Academic Affairs, good morning. Siyempre, si Dr. Albert Reyes, good morning atong Vice President for Business and Finance, good morning. Sir Jose Lariaga, good morning. Mr. Roderick Titino, good morning, sir, atong Vice President for Student Affairs and Services. Wow, good morning, happy morning kanatong tanan. Og service sa all the teaching and non-teaching personnel of GSMST, mga estudyante, mga buutan nga estudyante, mga pabebe nga estudyante, di ba? Pabebe, inigdi magagraduate, magpadede. Magpadede ng bata. Ang kuyawa, napiya morning lang. Siyempre, good morning ko lang pa morning. Mother Gloria Trio, Sir Trio. Naon sa man, sir. Diba? Fiesta Sambodon. Anaminig paniod to. Happy Fiesta Sambodon. Na fiesta na ngayon. Happy Fiesta, wow, pagkalamidyo kayo, Fiesta, di ba, Yes, kayo sa Masabsaran, Mindanao, Happy Fiesta, Sambod, kasi kapitan dia, parito, hello, kapitan, mamiss namin dia, nasa kinabuhi, di ba, Wamjinan Darakan, happy, si Sir Mario, Sir Jim, happy morning. Uncle Antonio Pipanco, Uncle Pipanco, mga family, happy morning. Ingat lang, correct, Di na sa si Auntie Annabelle, di na mang-invite na ako, kaysa una, wak kumadtog, invite ko ni. Ay, diba, nasa kinaboy, diba, Ladyo, manggod, may laman ka lang inigpamista na ito ba? Ladyo, mangkadyo. Inikadyo dito, ni ator yung kaon ta. Pabaw na ta ba? Kay gutom mo dyan, niglakaw na, uli, no? Gutom na po. Hoy, joke lang! Enjoy your fiesta. Happy lang, Jodo, correct, And hello to Jobel Estrada, di Guzman, ako na estudyante, diba? Si Chacha Nars, happy morning. Si Nailian Board Torres, happy morning. Isunit ako sa high school daw, labas sa Pisirit.
Aileen Aninyon, good morning, good morning. Dahil sa Prince Lechon Fast Food, good morning. O si Mildred, si Cynthia, si Cindy, si Henry, o diba? Siyempre si Master Chopper, si Chin. Wow, hello Chin, I miss you. Siyempre, salamat to gapon sa Prince Lechon Fast Food. Og ni Sir Laudy. O, Sir Laudy sa talong-talo, no? O. Ito na siya. O, na siya anak nga bata o artista sa GMA o nakauban na mo kuyog hapon, di ba? Kaon sa Prince Lechon Fast Food. Oh, iya mingi libre ni Kuya Regan si Toy. Wow, salamat oh. Kano sa ka makaogbalik sir para magdungan-dungan ta para libre na po. Di ba? Manang balag dili may kapamista sa Sambod karon. Basta nakaon na miglechon gapon sa Prince Lechon Fast Food. Pilawilang! O, di ba? O, why laing nga pinaka the best nga lechon diri sa Buanga City sa mga Prince Luzon. Bisag sa Mindanao. Ay, ginuko ang Prince Lechon. Tasty lechon. Na maala, spicy o seafood. Suwa pagkalami. Salamat sa... Dahil ang 0936-404-0314. O, si guwapa kay ko itong na kay Skin Max. O, di ko sa artista, no? Happy lang doon. Siyempre, good morning, may buntag. Mr. Regan Sitoy, good morning. Atong head sa Sunod Mission Ends Kalasip Office. So, good morning. Iyang assistant si Robani Cago. Happy morning, mga Cago family sa Tumaga. Happy morning. Ab sa Chula. O, diya sa Sinunok. O, di ba? O, si Dr. Luisa Asali. Good morning, Mother Terry Sitoy. Happy morning, Ando Ashin, mga Sinus family. Arnel Sitoy and your family. Happy morning. Ay, ingat-ingat lang, o. Biswal Bros Alviar sa Dacon Village Zone sa Sabli sa Ricod. Happy morning at Tibit Pyran family. Happy morning ka na itong tanan. Wapag kanito kayo. Kini kay fiesta mga kanta sa ko kay fiesta, di ba? Request lang fiesta magod sa Sambod ko, di ba? Ay, Ginoo ko mabuang ko bayot. Na. Correct ka na siya, di ba? Yeah. Hala, bira. Correct ka siya. Di ba? Mga ko sa mga piyesta. O kusay mga po ni Tim Song sa mga tumboy. Yun. Kaya tumatubang ni siya ba? Marag in love niya sa ako. Pista sa amo. Ako nangimbitan, mikalit ka daghas bisita, o jog ko magdakom. Naratol si mama, kay nahudag gamit sa kusina. Maong ako na lang nangitaog paagi. Maunang gipingers na lang kay waknay kutsa ratinidor sa lamesa. Maunang gipingers na lang kay akong amigo gigutom na. Wow. Ako gayod na uwaw, dili na halos mo tanaw. Maayo na lang ang akong amigo. Imingon, kinaboy lang tabay. Lay, ayaw lay. Naratol si mama. Kay nahuda gamit sa kusina. Maong ako na lang nangitaog paagi. Maunang gipingers na lang
kay wa na'y kutsarag tinidor sa lamesa. Maunang gipingers na lang, kay akong amigo gigutom na. Wow, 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 wow. Funny, it seems we got a money on the table. When we the space as we hope came to the table, we party, we hungry, we're going to the fiesta. Yeah, wait, oh yeah. We got the spoon, we've got no fork. We barely get nothing to pick up the pork. And we love the fingers, oh we have the fingers. Oh, fingers. Lai, ayaw lai. Lai, maluoy ka lai. Pakan ako lai. Tripping pa more. Ratul si mama, kay nahudda gamit sa kusina. Maong ako na lang nangita og paagi. Maunang gipingers na lang, kay wa na'y kutsarag tinidor sa lamesa. Maong gipingers na lang, kay akong amigo gigutom na. Maong gipingers na lang, kay wa na'y kutsarag tinidor sa lamesa. Maunang gipingers na lang, kay akong amigo gigutom na. Wow, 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 wow. Maong gipingers. Ayaw lai, maluoy ka lai. Lai, ayaw tokan alay. Lai. Tripping pa more, tripping pa. O, di ba? O, tripping pa more. Oh, Ginoko. O, maningon nga, Ginoko. Manay nga timan-iha nga, huwag kang mapagkakat ng buhaya dahil maging reels ka lang nila. Hoy ako no, dili jugo kanog buhaya kay nakakaon na jud mig sisig nga buhaya. Huy, lami di ay. Huy, lami jud di ay. O, di ba, lami kaya. Di ba, na siya, di ba, o. Lami jud. Hello, good morning, Miss Maripi Villafranga. Good morning, Ma'am Peng. Ang atong Director sa Public Information and Communication Office, Mr. Wilson Villanueva. What's up? Happy morning. Wow, Sir Eric Villanueva. Good morning, sir. Ako masilingan sa Campus B, Ma'am Nor Villanueva. Okay lang mga anak, si Irma Flor, Cedro Neil, Cedric Cristel, Okalan Kiki, si Clyde, happy morning lang. Hello, good morning, Mami, dahil pala ni Apaw. Good morning, atong mga driver, Jula Manim, Sebastian, Jula Dundon, si Real Bia. Rainsa ba ito? Ikso ni Matumalmano? O si Pa? Og service ng mga gwardya, headed by President Muqtada Pimone, atong masuwi sa Hall of Justice. Well, good morning. Hello, Pimone, atong masuki na sa magay, mga sa kuling kabalabal. Oh, wow, pagkano. Uy, Ben, karon ba ito, kuhan ang flyover, no? Karon ang opini, kuhan, no? Kanang blessing, no? Oh.
Hala, sige, suroy-suroy na ta. Kay karon day ang kuan, ang blessing inauguration sa atong flyover. Wow, so picture ko agad. Suroy ta. Kuya Jojo Sanson, Kapitan Jerry Sanson sa Barangay Zone 3, happy morning. Wow, correct. Ang happy-happy lang, Joko. No? Oy, Lai, di ka ba... Lai, di ka pa picture, Lai, sa flyover, Lai. Mabuang ko, di ba? Ay, alay, mabuang ko ba ito managkanta niyo? Ay, sakay, nagkang kay ano diri, di ba? Ano, di ba? Oo, nasa... Hello, good morning, my buntag. Auntie Mercy Lombari, good morning, happy morning. Dama tuloy, good morning, family sa Mampang, happy morning. Siyempre, good morning, happy Labor Day. Mami Arjin, dyan sa Skybox Coffee, happy. O, inaut man nagpadala ang tagali Papa Johnson niya, no? Ginong mabuang ko bayot na siya. Skybox Coffee dyan sa Upper Julian, happy morning, Mami Arjin Pangardo. And Auntie Chanda Abel Pardo sa Balas Batchoy, BJJF, happy morning, juga na tanan. Siyempre, Danis Menyusa sa Alma Zapatos, good morning. Oh, good morning, happy morning, yung mga boys niya. Uy, mga anak ko na ko'y paayo baga. O, di ba? Pwede walay bayad. Wala ko'y kwarta, charot. Ano sa, di ba? O, siyempre, good morning ko na may buntag Tano Barbershop. Wow, good morning. Hello, good morning. Atong sukay mga, uy, vulcanizing shop na sa may tumaga, no? At bang sa Forest Lake. O, si Kuya, si Daddy, happy morning, madyong buntag. At Yang Bentar Kanukutan, sa Biklimar, happy morning. Jerry Garcia, happy morning, Garcia, Pamilis Tumaga Pro Centro, happy morning ka natong tanan. Wow. Siyempre, good morning, may buntag. Wow, si Angel Milano, good morning, happy morning, da sa Enfield Barbershop, happy morning, Junjun, Teddy Jimar, Akolmode, o si Dreamboy, wow, da sa Enfield Barbershop. Iyais, si Iyais kanina sa My Southern, happy morning. O diyan sa Tumaga Bypass, at nagkarindiya da Soke, mga tricycle drivers, no, lakaon, Allah. Pagkalami yung kayo. Sam Jai Tiri Santos Market, happy morning. Sa iso number 13, happy morning lang, Jud. Oh, lamig yung kayo. Oh, correct. Hello, nice sitting sa Leon. Yan, Isabel Villafranca, mga anak ni Miss Marvel Villafranca, happy morning. Atong masukit, all the men and women in uniform, happy morning. Ano na lang tanan, di ba? Ano siya, oh. Yes. Siyempre, good morning, may buntag. ZNZ, tuloy may kaso, good morning, Sir Paul and Ma'am, sa kaso, good morning. Kaya malibit Chico and si Bandol. Doon malihan nyo yung mga pamilya. Oh, wow, si Pino Babachino, Dencio, Antinupa, si Kuya Longhair. Happy morning, Lajod. Oh, happy Labor Day. Oh, siyempre ito mga sugay diyan sa Isabela City. Sa Aguada, happy morning, Ma'am Torres. Happy morning. O si Ma'am Jodette Serra Bueno diyan sa Mercedes. Happy morning, imong mga paryente. Ang imong maigagaw pagmangkon apo. Happy morning, buenos dias once again. O siyempre, good morning, may buntag diyan sa Pispigulayan. Happy morning. O, di ba? Sa Barangay Baluno. Wow. Kuya Roel Maleon and your family. O, happy Labor Day sa inyong tanan. Limboy ate-ate ng Paisal. O, yung mga kuyog dyan. El Dominic Tarosa, mga Tarosa family. I love it. Wow. Legend dyan. Awu. Wow, good morning. O, sa Island Ninyon. Si AJ Sidenio. Hello, sir. Cecil's Pharmacy. O, from Katumbal. Good morning, sir. Di ba? Unitin ang sadula. Hello si AJ Sidenio, wow. Jerry Garcia, wow. Ole. Ayaw lai. Ino Jerry Garcia. Pagbantay. Hoy, Jerry Garcia, pagbantay juga ha kay kung mapakan ka sa buhaya na ni bantay lang juga. Gamay wala ba kay unod, puro ba ka buko, bantay lang juga. Easy. Wala, joke lang, di ba? Pero siya, di ba? Hello, si Froilan Villamor. Pa-shoutout ko, sir. Kami tong kaabani mo sa airport sa Cebu. Kita di ayan na. Hello, sir. Sa airport sa Cebu, si Froilan Villamor. Happy morning. Di ba? Kato nag-inom tao ko, ano? Dili ko mention ko. Di ko mention ko, wala may sponsor na mo diri. Very much. Diba? Si Froilan Villamor dito. Sila ka lang sa kaap o mga kwan dito, mga pulis dito sa airport. Siyempre, ano ito, mga friendly ko ta, diba? Diba, Lai? Friendly ka, Lai?
Hello, good morning. Ayaw ba? Ayaw. Yung sabihin siya, ayaw. Ay, di ba? Nagkagali. Ayaw ba? Ayaw ko. Junior siya. Kanong gipinggers. Pista man. Di pista. Hoy, friend William Moore. Shout out. Wow. Pa-shout sir kami itong kauban ni mo, sir. Dapat sa nagkampani. Wow, hello. Fly away. Skyline Pigeon. Fly me go. Happy morning din. Ingon si Ombra Asiri. Wow, salamat kayo. Padiya sa Hulo-Sulo. Happy morning, my friend. Ay, puro bukog. Migo, matukan sila. Okay. Aray. Diyan ka kay Slim na ba ka no? Ayaw dyan palabi ha? Mabukgan si lalay ni mo. Katong gipapauna kag pasaka sa airport kay senior citizen daw ka. Hoy, ingara ka! Bantay ito ba? Ingara ka po lang ha? Nay nag-text rin. Hoy, Ginoo ko. Pwede ba? Pwede ba daw? Pwede ba daw ka nang mag-wish tao kwarta sa Ginoo? What? Dili daw ta magdungan kay natabunan ang iyang wish. Sir Lando, pwede bang wag tayong sabay-sabay mag-wish ng pera? Natatabunan yung sa akin. Meron na ba? Di ba? Balag walay kwarta, basta ang naong murag artista. Ana na siya, di ba? Happy lang tutuloy ko. Ay, Ginoo ko, mabuang ko ba yung piyesta? Lamid yung piyesta, no? Unsa man yung Sir Lando! Sir Lando, kayo ko akong wallet. Akala ko, kanang butanganan o kwarta. Butanganan man nag-ID o resibo di ay. Tapos, hoy! Sir Lando! Sir Lando, basa dyan ni Sir Lando. Oy, tinood dyan ni Sir Lando. Di ba? Kaniyad to, no? 1,000, isang tuwa. Di ba? Nasa, di ba? Karo, wala na dyan in town. Dili na dyan makalipay ang 1,000. Lisod na kayo i-budget ang 1,000. Ginoo ko, mabuang ko ba yun? Di ba? What? Limang kan. Palit ko dyan sa supermarket, 1,000, no? John Rocks nga. Ay, basta na palit ko, ginoo ko 1,000. Tulo lang ka buok. No, di ba? Tulo lang ka buok. Mabuang ko ba yun? Di ba? Ay, dili ko masugot na sa mga. Dito makalipay, no? Manang... Negosyo o kalayaan? Bayan o sarili, pumili ka! Manang lay. Unig patyo na lang ka mga buaya lay. Ayoko! Naapo dire. Sir Lando! Nahinda sila, basado rin. Sir Lando, oy! Magpakabait na daw ka. O magpakabait ka na. Kay may nagpaparana sa'yo ng init sa kabilang dimension. Feeling good. Napo dire. Napadire, ingon pa dire ang sama ng ugali ko, Sir Lando. Hoy, excuse me. Hoy, free trial pa lang na. Baka gusto ma-experience ang premium. Feeling good. Grabe yung ugali mo ba? Di ba? Ano naman sa apps man, no? Free trial. Free trial. After 7 days, na premium. Mapo ng imong kabaitan. Batay-batay ka. Kaya na pa yung magpa-experience ni mo ang premium. Correct. Ay, pasa ka sa airplane. Yun, correct ka na siya. Hello, good morning. Good morning, Rez. Happy holiday to all. God bless you. Ingon si Connie Dublado. Sa tanang mga trabahante, to all the workers all over the Philippines, happy Labor Day. Punitin ang sedula!
Og sa tanang mga nag-labor karon diha sa labor room, happy Labor Day. Easy. Katol akong upaw. Sa tibatasan, ha? Ay, abuan ko. Kantata. Siyempre, you have to enjoy kay Labor Day, Ron. Labor Day. O, di ba? O, kantata. Yes, correct. Pagkanindot yung mga kanindot din sa kuano. Diretso na sa Marino FM. Weh! Panumpa ko na nakitang dugha magtiunay sa ato nga gugma. Abi mo kita magkadayon na kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan ikaw nga naghilag, maunang dagway mo kung sasamin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Gipanumpa ko na nga kitang dugha magtiunay sa ato nga gugma. Abi mo kita magkadayon na kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan ikaw nga naghilag, maunang dangway mo kung sasamin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot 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 gikumot-kumot. Kalit gibiyaan ikaw nga naghilag, maunang dagway mo kung sasamin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, ang dughan mong pagkadako dako sa gugma. Kay gikumot-kumot. Grabe, Jogayo, mabuang kumayot ka na. Diba? So, enjoy lang, Jod. Oh, hello, goodbye, April. Oh, goodbye, April. Oh, goodbye, April. Ang gasto mo sa kuryente, April. Ang gasto mo sa kuryente. Wala mo lang kaya ka doon. Sabta ng labanan ng lansa na nag-gawin sa mga homework assignment kapit na finals. Wow, grabe-grabe so dalam mo sa kuwan kaganda mo na Uncle Ruben. O mga musikang Bisaya kanindot yung kaadyo. Hi, happy na sa episode number 13 ha, sa Trust Market no, kanang buko juice diya, mga Enriquez family. Wow. Hello, good morning. Anya Cortez sa Talong-Talon. Happy morning. O atong mga suki tanan to all living things and non-living things
Sa mga nabubulok, di nabubulok. Sa mga makitang di makita, magkasarian, walang kasarian. Happy morning, magandang umaga. Kasi mas maganda pa tayo sa umaga. O, siyempre, may buntag to all our friends from the outside the Philippine area of responsibility. Hello, siyempre, ganda pa dyan ko Rubeno. Ato lang ilambay po ni Arlambiog. Hello, manager, Dr. Nelly Tidahay. Hello, good morning. Diba? Siyempre, ano. Ganda man na dyan ko Rubeno. Syagit ako mga anak. Shybre ko Diyos ay siyantantan. Si Bella. Mother's Day, Jordan. Kumusta niya sa si Ay? Hello, syagit na. Regine. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Lai, ay sig biga lai. Ayo. Mabuo mo ko. Kini si Lai bantu ni si Lai ha, bantay jud ka Lai, di ba? Malagi na sig yaw-yaw, bantay lang jud ka, di ba? Kung gusto ka pa na kasi mong kinabuhi, tagaan ka. Gusto ka mo, panaw ka, ganahan ka kanang mo, panaw na ka, tagaan ka idea. Ayaw ko O magpapa ka sa buhaya. Tinoda, ana din ka lang. Kung paako di kag buhaya, kung ituyok-tuyok ka sa buhaya, mutuyok-tuyok po ka. Di ba? What? Diyan imong sumbagon na imong sumbagon ang iyang mata. Sigurado ba kayo? Sumbagon na iyong mata. Diyan ilong sumbagon, ilingang nga pa. Dalik niya tayong buhanga ka, mirisi. Nana, din na kinabuhi, oy. Mao na, tripping. Kalo mo ka lang niya. Mapay mag-tripping mo kaon, manambok pa mo. Di ba? Ninot pa kayo. Siyempre, Oy, magdali ta kayo mo attend pa ko sa inauguration sa flyover. Dali ka. Ako naman yung ipaayo kong bisikleta kaya ito mong drive yung picture ko dito. Very good! Kuyog ta! Flyover! Diba nasa muna po nagsaon na sikat kayo katong Limpapa Bridge. Sana siya. Nanapoy balay nga sementado ang mga kuan nato, mga amigo natong ko. Nindot kay lang atop kay sementado. Hoy, ana atong niya. Siyempre siya na atong kamalaragan ng adlaw Mayo 1. Manang nangutan di ba? Giingnan ko sa laki ba? Labor Day ba ka, Sir Lando? Amo ako bayot. Ingon ang laki ng gabi. Hoy, Sir Lando, Labor Day ka ba? Nga naman, because you are my May one and only. Ang ko bayot, di ba? Gitaganda yun akong Inmax. Inmax, pero ang flavor, katong lemon, katong yellow, Inmax na candy ba? Ares! Hoy, Ares, maka-receive ka ng training, training. Maka-receive kang training ka ng adlaw, Ares, no? Pero wala man karon sa tabawaan kay holiday man, so di ka maka-receive. Ato lang ipa-receive ni Lai. Lai,
Resibalay. So later on ka sign required to new knowledge, so otherwise you'll be left out of work. Pantay na dyan ka. Sana sa imong gumakaroon. So naitaw karon from the past, sa mga nangagi karon nga mag-appear nimo and travel siyempre maghatag na mag-threaten karon sa imong current nga relationship, wabongga. So think well before you do anything lang. Para sa imong current problem karon, na mga unexpected nga meeting karong adlaw will give you a chance to work sa mga bagong estratehiya karon and get profits more easily. Wabongga magkasay mas kayuhan karon Aris, no? Magana pinakanin the best thing to do is making up in the time with the people you want to keep by your side lang. So holding on to conflicts lang make no sense. Ayon na kala mga complex. Oy, kapoy na kaya pwede na magkuhan sa mga open gym. Ayon lang mga complex ay dako kay nagrenta. Tauros. Be willing to share some good times along with your people to get along. Wabongga man ka. So try lang to neglect those who love you. Wabongga. Para sa imong gugma karon, ay ang relasyon ka requires two people dyan na. Ang relasyon na dapat na katao. You can't expect, did you not always expect to make the decision karon. Leave your selfishness. Kanay pagkuripot, magkaroon ka ginoo ko. Ayaw, likayo dyan para wala lami. Wala ko na atong kakug sa atong gugma. Ato nang kapugngan, ginoo ko. Kanang ko, ato nang irison sa itong kinabuhi para wala problema Taurus. Kanang kakug. Mao dyan yung pinagkasakit, ginoo sa imong dughan, kanang kakug. O, di ba na sa, di ba? Para sa imong karin dyan mo karon. Don't see others as potential enemies. Ayaw dyan ha. Yes, competition is fierce. O, na dyan na, video ko dyan na, kulba, nindot kayo, pero but not as much as you think. Oh, nandiyan mga kompetisyon. Ay, ako, bahala mo daw. Ako labat nito. Basta ako na-enjoy ko. I enjoy my work, enjoy my work. Pak, ganyan. Ano sa para sa kayo karon? Don't disregard karon ka ng mga ibang buhat o dedikasyon karon. So you deserve everything you have out of hard work. So what other people say does not matter lang. Wabongga. Huy, Gemini. Oy, Gemini, whatever you cannot do, di mabuhat sa mga karon. Don't be afraid of delegating to others karon. So you cannot do everything yourself. O di na ha, labi na Labor Day karon. O bago lang ka nanganak, di pwede magkuhan mo. Labor Day man, nanganak ba yan? Para sa imong gugma karon, to ang imong experience karon always so high when you meeting sa mga karon. Years will go by as well as you will find yourself alone. Ayaw dyan, ayaw palabi dyan. Kaya inuwa ko buang kumayot. Para sa imong karig na ba karon, you're really organized karon. And that generated positive results sa imong investment. Wabongga. So wala problema sa financial. Sa imong trabaho karon. Try lang to enjoy your money. Wow, enjoy your money. Because money is nothing money for nothing will set you free. O, di ba? Wow. Para sa kayo ka naman, Gemini. You are too worried ka about sa mga tao karon might say and this ill not to live you freely. O, di ba? Ayaw dyan ka ng mga tao nga magsismis mo. Ay, ginoo ko, be yourself lang dyan ka and not what everyone else expect para wala problema. Uy, cancer. Makareceive ang tawag karon from someone who love you, not calling sometime. Wow, don't worry. Joy is on the way. Oh, diba? Oh, joy. Remember ha, joy is a dishwashing. So, manghugas sa plato ron. Joy is on the way. Sa Bisaya pa, manghugas kag plato. Hoy, gano'n ko para sa mga gano'n na yung mga relationship ka need some time lang. Make some room plans to enjoy love. So, you won't regret it. Wow. Sa imong karakter mo gano'n, you will be surprised when expected offer karon something you were not planning on selling. Wow. Dapat you have to analyze gakang just gakang mga sa gusto. Analyze your decision. Yung mga silingan ng Bisaya. Oh. Hoy, ginawa ko para sa imo kayo karon. Try not to be carried away sa mga masses karon. Follow your own way towards happiness. Don't deny what you are para wala problema para sa imong kayuhan. So man na atong kapalaran alawa si Aries Gemini sa Cancer, Taurus. Wow, unang set na mapas mo karong ano. Sila ang unang nito ay mabuang ko bayot di ba? Sub-Saharan Mindanao. Wala tayo magagaw mahal mo na. Ganahan ka pa na kasi mo kinabuhi, ganahan ka mo panaw. Tagaan para mo panaw, gusto ka mo panaw. Tagaan, ulat lang. Bantay ka tol. Bantay ka, di ba na siya, simple-simple lang, panaw sa, manigarilyo ka adlaw-adlaw, di ba, kinuha ko.
After 10 years, iba mo panaw ka. Ay, bitang JJ lang, happy lang, joke ko rin kala. Ako naman ito ng ilang may manalabiyog, ilang ng mga soke karon. Nga ilang mga Bisaya o English, mga request na yon. Paboritong kanta sa GNG, happy lang. Hala siya gitna. Regine! 6.7 Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Dapat ka. Oy, happy Labor Day daw. Happy Labor Day sa mga taong ginawang trabaho ang mga alam sa buhay ng iba. Diapa, hulat lang. Kaya pa, asa tong screenshot na ko. Hello, good morning, Sir Lando. Pa-shoutout sa OCNR, Motorpol sa guard, Pandaog, o sa mga drivers. Di ba? Wow. Sa garbage truck sa Barangay San Roque, San Jose, Guso, Kawit, ug Tumaga. Salamat. Ingon si Westmont Statham. Wow. Ikon sa kanin si Kuano? Ikon sa kanin si Statham ni Kuan? Ikon sa kanin ni Statham katong sa Kuano kanang Transformer? Transformer ba to? Transporter di ay. Tataga. Uy, salida na ba ang Superman? O Ginoo ko. Napodire, Sir Lando. May na ba o may iba na? Nadya o correct, May iba na. Wala nang may na ba o may iba na? Happy lang, Joe, correct, Yes, na nato second set sa itong parang adlaw. Happy tang kinadali sa oras. Uy, mabuang ko bayot. Di ba? Sige, buang ko. Alas 10:43 na. Takna sa pag-inom og Shrimp Power Max Herbal Blend Coffee Mix. Di ba? Og ang paggamit sa katong karuman ni mata og Skin Whites Kojic Soap. Kojawan. Pagkalami sa cheese bread gikan sa wala lang, hinatag lang. Napadiri, happy Labor Day daw. Nagklaro ka. Happy Labor Day daw. Happy Labor Day din pala sa lahat ng mga empleyadong pala desisyon, pala absent, at pala late. Yan ang totoo! Og ilabi na ang mga hardworking. Uy, sana all. Smart ka hardworking o kay holiday man, nigara po ka. Katong mga hardworking para mas tasas yung long weekend, absent na lang mo ugma kay Friday man. Friday. Ayaw ko Nanguli na sila ay. Kanon mo tamong lay. Oy, Leo. Oy, kanon mag-start ka ng Leo, no? You have to start slowly, stay up ulo sa mga activities kanon that stopped while you were sick. Patay ka ayaw dyan taon. If you are sick, Leo, you will not go to 7 because you are sick. So up to 6. Para sa mo gumagaron. O ginaw ka na yung mga other, some of your partners attitudes karon. Nga mag-apekta sa imong mood karon. So love to evaluate kung it's useful to say something or whether you should ignore lang dyan na para wala yung away, wala yung mga conflicts, ha? Para sa imong kayuhan, karirang trabaho ni magkaroon sa pinansyal, ay imong tanahon karon ang imong state of account karon na. Before you make any major purchases karon na walayo, importante nga, you don't neglect your financial situation. Para sa imong kayuhan karon, you need to always evaluate ka ng mga consequences karon sa imong actions. Nga ang mga tao nga palibot nimo before choosing a course of action para sa imong kayuhan. Oy, Virgo, na yung mga opportunity karon nga mag-knock will finally knock on your door. Will be offer a long-desired forbidden fruit kan wabong gaman. Okay kayo. Sa imong gugma kanon,
medyo dili ka happy karon, you feel unhappiness karon kalawa. Kay na imong na inomduman ko tong tao nga from the past. Nga medyo gipasakitan ka. So don't get discouraged. It is a gift. Ginanggaling ka para makamove on na gani ka, ilabay na tong banig, habol ug unlan katong gigamit ninyo sa imong ex. Sana pa man, di ba? Napaman ang unlan nga nanimahong laway. Di ba? Para sa imong career naman na magkaroon, you won't be able to fulfill sa imong obligasyon karon. Need to finish work tomorrow at home. Wow, bungga. Kay absent magkain mo sa trabaho sa home kay para long weekend, 4 days. Kutsawan. Halagan pa sa mga so make the most of it lang sa bakasyon. Para sa mo kayuhan karon, very good. There are some opportunities mo kinabagaron. You might want to ignore. Bantay ka ha? Si Nora, ignore. So avoid lang get away sa in-person experience. So bantay-bantay pa, be cautious lang. Libra na yung mga party karon sa imong mga nangagi karon will back in your life today. So there will be many surprises for you. Wow, sino ko? Correct. Bantay lang yun ka. Sa imong kung maganon, ang imong ex karon Libra, no, mapakita na mga dili mga yung batasan. Ang mga problema mo the right choice, so putting an end to the relationship. Basin magamit ang akong sundan. Check correct. Para sa imong career naman karon, unfortunately, you need to put off all your work for some other time. Okay, makaapektar na this will affect your free time. Pantay-pantay lang siya. Para sa mo kaya karon, you cannot just sit down and watch your life go by. Ay di ka ha? So you need to get involved lang ka. So don't be afraid of taking some rest lang. Wow, bongga. Para Scorpio. Scorpio, kinalaga you need to renounce every trace of pride karon kung gusto nyo ka to resolve some of the problems you have. Bantay mo i-trace na nga. Kanang mong pride, kanang pagkagarbuso na iwan-adyo na para walay problema. Para sa imong gugma karon, you feel medyo dili kay ka-confident karon ha. Sa mga laban sa mga seduction skills karon, you notice karon inside. So, make the most of it. Para sa imong career naman karon. So, good day nimo sa imong financial karon Scorpio. Make the most of it lang gyapon. Para sa imong kayuhan karon, don't wait for some things to just resolve on their own. So, nato yung mga problema requires a long-term effort. Lagatigaan mo, imo dyan ng lihokon, o siyempre, constant work para sa imong kayuhan. So, naman natong second set ng parang nadlawa si Leo, si Virgo, si Libra, si Scorpio. Ang ikadawang set nga mapas mo. Kaya sila ang ikadawang nito. Mabuang ko bayot. Hello, May. Huwag mo sanang higitan ng init, ha? Huwag mo sanang higitan si April sa sobrang init. Inaot pa ako na first day of May, no? I hope and I pray to be better lang, Juta. Ingat lang po. Inaot pa nga sa May, no? Mamadala ka na itong peace of mind, healing, di ba? Happiness, and even greater opportunities lang, Jod. Wow, bungga. So, wishing for everyone success and safety lang, just safety lang, di ba? Basta, sa kainit na, dala og payong, ay palag-unlan, kaya matulog na. Kudyawan, di ba? Di ba? Napadiri. Silando, happy Labor Day sa mga nanay. Happy Labor Day sa mga nanay nga 24/7 ang trabaho. Di ba? No salary, no holiday. No holiday pay, no day off, no bonus. Pero ngiti lang ng mga anak, masaya na. Correct? Di ba? Manang ka mo mga anak. Ayan ang gusto ko. Kamo mga anak, ay bakasyon na. Kamo na po doon, palingkuran nas nanay diya. Kamay trabaho panglaba. Narasig cellphone ay. Kuyawan. Tabang mo. Bakasyon na gani. Di ba? Susuko na ba na yun? Kuyawan. Di ba? Di ba? Kay gano'n ko, tabang doon sa atong parents, ha? Kay gano'n ko, tabang doon, nagkatag blessings. Nagkatag blessings sa gano'n because life is beautiful. Life is beautiful.
Why labot imong naong? Make the most of it. Alam ko ba ito ilang bahala siya kita? Regine! 106.7 Marina News FM. Sisid na. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisina. Dapat kalamidyo ng ngaon na Diyos sa Presentation Fast Food o tumasok isa hala, sulong na, itungit lang, di ba, taste ulit sumalas ba yung seafoods na po yung mga lechon packages, mga pork belly packages, wow. For catering pa nilang 093640400314, basta Presentation Tilawi lang. Barcode Grill and Restaurant for catering delivery functions na po yung Barcode Resto Cafe nasa Madawi Pom nga building. Dahil lang ang 0905382995. Wow, bungga. Oy, kaya Sir Lando, kaya pala mainit Sir Lando. Kaya pala mainit Sir Lando kasi mas madami kayong natanim na galit kaysa puno. Kulirit. Gabaan tani daw. Di pa tayo sigta katawa, no? Ay mo din siya, no? Kanang nagkaon ka, nagkaon daw, nagkaon daw ka, no, tapos nagsigag inom og tubig, kayo magkakos og kuan, kanang slow digestion, so ayun, so kung nagkaon gani ka, avoid lang, ay sig inom og tubig, para way kuan na siya, no, tinuod na siya, nakamupod, ginuo ko kanang maglingkod, diba, nakaupo po for too long, sitting too long, nag-increase na sa mga blood clots. Di ay man ako, ginuo ko. Manang mo tindog-tindog dyan ko, malaglakaw dyan ko. Mga buang ko bayot, di ba? Niya ka na mukhaon na kag very hot food. Di ba? Eating daw, mukhaon kag kanang init kayo, mo na yung makarest daw sa esophageal cancer. Olay, init na ba ito ko nakaon gabi, pero medyo dili kayo init. Wala, joke lang. Di ba? Sakto lang ang kainit. Murag warm lang ba? Warm water. Manapik na lindot. Very much! Ay, di na ito ko mo gamit o using cotton swab daw sa ears can permanently damage hearing. Muna yung usay ka lang, di na ko kadungog usay. Di na ito ko kadungog. Mama din itong mga nanay no usay, di kadungog. Munang madungga na lang yung daon. Nay, na 1,000 nay. Saman, asa naman, bi. Kujawan, di ba? Happy lang. So, ang atong third set sa ito kapalaran ng adlaw. Di ba? Pag kanindot to kayo. Di ba? Mabuang ko ba yun? Aray. Uy, tinood today, no? Kanunin mo ka ng very hot food. Di ba? Kalang imo dong tunlom sa init kayo. Magkakose na cancer, ha? Esophageal. Esophageal cancer, di ba? Correct. Anapi-happy lang, Jod. Di ba? Di ba? Sagittarius. Mas may tama-tama daw silang init. Sama-sama yung gabi, tama-tama yung init. Mukha man sa kong hotdog ka ng hotdog ka ng kuha na siya. Tender juicy lang, Jod. Uy, sana. Uy, Sagittarius. Ay, Sagittarius, hyperactive ka nung alawa, Sagittarius. Wow, hyperactive ka nung wala may trabaho, wala kuha. Don't let your efficiency play against you lang, Jod. Sa imong gugma ka nun, imong ma-realize ka nun, time has not affected at all your feelings for your ex ka nun, ginuko, Sagittarius. Ay, kabla ka, changes are on the way. So, make the most of it lang. Papakak. Para sa imong kayuan mo, sa imong karir ka mo karon, you will find mo makita ka ng mga solusyon karon of some of your recent problems trabaho. So make the most of them. Make the most of it. Make the most of them na po. Diba? Okay na ko. Sa imong kaparasam kayo karon, ang ato kinabuhi life will put endless tests karon your way. Nga medyo that seems impossible.
Dapat you have to trust yourself and you will do the wonders of your life. Wow, bungga man ka. Capricorn, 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 Capricorn. Capricorn, Capricorn, you have a clear project karon, but you need to make sure nga everyone else karon on the same page. Dapat juga Capricorn. So there must be no room for error or else you could fail. O mahasugapak juga, makuan juga. Di ka maglampuso ng mong proyekto. Sa imong gumagaron, na yung mga discussion karon, will be some discussion karon. So it will be better if you both express imong feelings and set things straight lang para wala problema sa imong gumagaron, Capricorn. Para sa imong karakter ba na karon, kanang imong being creative karon is at speak na nasa tumoy jud. Wow, bungga. So mag-choose lang kag mga make unusual decision karon para ma-achieve ni imong financial success you wanted. Wow, bungga. Para sa mo kayo karon. Only by being conscious karon sa imong actions, ikaw ha, Capricorn ha. And their consequences you'll be able to live to the fullest lang. So ikaw kung sa imong baton, think well or think twice. Think well before you do anything. Ayaw dyan inom og init. Kay makadaot na sa esophageal. Espagos. Hoy, Ginoo ko, Aquarius. Hoy, Aquarius, na yung mga unpleasant surprises karong adlaw. Wow. So, unsa may mga itabag, no matter what happens po, try lang not to let yourself be carried away by the moment. Wow, bongga. Wala man dyan po. Sa imong gugmagaron, kanang imong abilidad karon, labi na imong substance imong pati karon, will seem to be come to an end today. So, don't let that one conflict ruin manay magkahatag ninyong problema sa inyong relasyon. Ayaw ito gutyo. Para sa imong kayo, para sa imong ka-real trabaho mo karon. Imong ma-realize karon nga ang pinaka the worst possible way karon sa mga tao nga na intention are not always with the best. So be cautious lang, matabantay lang ka. Para sa imong kayo karon, you need to learn to recognize karon you are not the sole holder sa mga kamatuuran. So dapat you have to accept the possibility karon that your ideas could be wrong. Mo di ba? Dili tanan kuan ka, ikaw na lang tanan. Wow. Wow, perfect. Wow, Kuya Juan, di ba nagkinabuhi? Pisces. Hoy Pisces, may you feel you are so stressed out kanong adlaw. Ay makita nimo kanong daw you are unwilling and impatient to those around you. Oy, Ginoo ko, mabuang ko alas. Kulatahan juga ron, wadyo kay ayuda ron. Para sa imong gumagano Pisces, no? Ang imong relationship ganon does not prioritize love will never work. Dapat you have to reconsider sa imong mga priorities. Ha? Para sa imong career, di ba na mo? Ay, ang weekend is on the way na Pisces. So na yung mga activities karon nga, di mo able to put off lang. So go ahead. Go ahead. Ipakaw ni mong ulo ni Lay. Para sa imong kaya karon Pisces, nadyo yung mga samad, mga piklat karon nga never healed completely and you need to learn to live with the pain. Ha? So accept that situation and move on na para walay problema para sa kayo ana. Sama naman na atong kapalaran karong adlaw, Mayo 1, 2025. Atong kapalaran sa tambal og sa ng tambal sa unsa man klase ng sakit. Because if Dr. Princess insert your symptoms, get your card, your cash, and transactions. Thank you for banking with us. Kaysa atong horoscope, Regine, Ginoo ko, mabuang ko bayot. Mapas mo jug ka. Kuya Juan, di ba? Anak din siya, no? Di ba, kanang sleeping on your stomach daw, o manay makasakit yung mong spine, and causes chronic pain. Ayaw dyan, para wala problema. Napo, Oy, Sir Lando! Di ba tinuod dyan yung gitext? Kanang wala kay kwarta ba? No, diha pa ni mo una-unaan nga. Kanang inauna pa nga, kailangan mo talaga magtipid, mag-ipon. No, di ba? Tapos kung may pera ka na ulit, maging gastador ka na naman, di ba? Kasi hindi naman natin madala yung pera sa langit. Balik-balik, ana na, manay money cycle. Di ba? Di ba? Mana kung balik ko dyan, money cycle, life cycle. Kita bata, tigulang, balik patay, sa, di ba? Galing sa putik, balik na sa putik. Di ba, nasa? So, kung ato ka sa pasabulong, simple mulabay ka sa putik.
Kumana manicycle, no? O say ka importante sa kwarta, no? Kung wala tayo kwarta, anato mo naan nga mag-ipon dyan ta, mag-save dyan ta. Diyan ikasip kang kwarta, aw siyempre ka di man madala ang kwarta sa langit, aw ato pero ang gasto ho, lingaw-lingaw lang. Kutsawan, make na mo sobet ng Diyod. O, diba? Sama na mo, kami, o. O sama na mo na Angel Milano, di ba? O mga bayot, kami mga bayot. Mga tagong kwarta sa laki, ang laki day, gihatag sa babae, ang babae, magparibano buhok sa bayot, yung walang kwarta. Tolbon! No, di ba na kinabuhi, o di ba nasa? Hala, sige na, kalas 11, ata di ono na. Ngaon na sila ako, Ruben. Hala, Regine! Oh, ang galing sumayaw at ang ganda. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Ay! Okay, so happy listening di ay o diya sa Tugbungan. Yan si Dr. Crisalyn Chong. Wow, pa-shout out now. Oh, sa iyang mama og ni Lola. Hello Lola, kumusta? Oh, namina na sila sa Marino News FM sa Tugbungan. Thank you. O diya pa. Ay, oh. Hello Lola, kailan pa na ako la? Nasa correct, oh. Og siyempre, oh, de pa shout out now. Ingon si Perez Josephine Wilo, sir, na pa shout out. Akin na kanamo na tabo-tabo. Asan tabo-tabo? Asan tabo-tabo, sa? Tabo-tabo. Ha? Diya sa Magay? Isabela? Tabo-tabo kung Entang Fernando pati ni ni Roste. Good AM, sir, di ba? Oh. Oh, right, sabi dahil na ito na kalimot na top 20 at 12 Uncle Ruben Fajardo, alaw na heart out yung Papa John sa lugar ka sa Marino. Wow, nakotapos oras so atong hiring kanay May 1 Mataros, so May 1, di ba? Oh, di ba? Oh, 916 o 161. Wow, congratulations! Say goodbye. Di ba ipatagal ng oras na? Wow, salamat kayo, ha? Oh, salamat sa mong station manager. Walain, ang gwapito kugan, buutan, matinabangon. Dr. Reynald Antida, hi! Second broadcast technician, walain si Mr. Ruben Cute Fajardo. Oh, correct. O, siyempre, malamitabol ka sa bas. Kangina, ang tigitik sa kawanangan, walain sa Long Bisaya. The one, nag-iisa lang, walang katulad. Very much! Sa akong programang Katupnan, pwede malabuan ang gitik-gitik pasiaw ni Landong Bisaya. Sikat ang kusong estasyon, ang 106.7 Marino News FM. Happy Labor Sanan. God bless us all. Mua, chip, babu. Batadan. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na. Batadan. Alam mo ba, mahal mo na. Wala tayong magagawa, mahal mo na.